Kung ang hanap mo ay isang beach na may thrill, marahil isa sa mga gugustuhin mong marating ay ang Kabungawan Beach sa Burgos, Pangasinan. Dito ay makakapag-relax ka sa isang napakagandang beach at kung saan matatagpuan mo rin ang isang natural rock pool na tinagurian nga nilang Kabungawan Death Pool. Mula sa Maynila, bumiyahe kami ng 6 na oras hanggang Burgos at 1 oras naman hanggang sa Kabungawan. Wala nang gaanong checkpoint dahil nag-lift na nga ng travel restrictions ang probinsya. And nakarating na nga kami sa aming destination, which is Kabungawan Beach here in Burgos, Pangasinan. So eto siya as of now. Sobrang clear ng tubig. We are currently checked in dito sa Playa de Luz. Meron silang mga kubo, mga fan rooms, ganyan. Meron din silang mga air-conditioned rooms. Meron din silang mga open cottages for day trippers. So this is their parking space. Yan. And this resort is just 20 minutes away from the famous death pool, yung Kabungawan Death Pool. So ayan, I'll be showing you around the resort. Spacious siya. Ayan. And sa nakikita ko, it's good for families din. So ito yung mga air-conditioned rooms nila. Air-conditioned room. So, medyo malayo yung parking. Ayan. Maganda. Presko siya. So, ito yung pathwalk niya. So, here, we're gonna go to the area where the cottages are. Ayan pa yung other air-conditioned rooms nila. That's sila. So, it's at 3,500 per night. Tsaka it can occupy up to 5 persons. Tapos naman yung mga kubo nila, those are fan rooms and it can accommodate up to 5 persons. So imagine how budget friendly this is for like 400 pesos to 500 pesos overnight. Ayan. Dito tayo sa may common areas. Ito yung mga common CRs and toilets and washrooms. And yun, yung wash area, tapos meron din silang parang pool area, and their kubo fan rooms. So yung mga kubo and open cottages, nasa tabi lang siya ng beach na pinakita ko sa inyo kanina. Hi guys. Oo, naiwan siya sa ibabaw ng sasakyan. Ang init niya. Buti na lang hindi siya nag-ano. Ayan, hi guys. I am with Myla and Neil. Ayan sila. And with Buddy. And the tent hammock from Decathlon. Ayan, tapos meron din silang mga tables and chairs na may umbrella. Ayan. Sobrang excited na kami mag-beach. Tapos ayun pala, pwede kayong magluto, pero you have to bring your cooking stuff. Tapos, pwede rin kayong magpaluto sa kanila. Pwede dalhin yung ingredients, no? And then, pwede rin bang bumili sa kanila? Na? Gusto mo yung hindi ako sure. Paluto lang. Paluto lang. So, advisable na magdala kayo ng food kasi medyo malayo siya sa kabihasnan. Like, really malayo sa kabihasnan. Yan. So, advice ka lang, dalhin nyo na lahat ng mga pagkain na gusto nyo kainin kasi wala masyadong mabibilan dito. Yan. Sobrang relaxing, guys. Tapos yun pala, hindi ganun kalakas yung signal for Globe, pero may spots na okay yung signal niya. So, makakapag-update pa rin kayo sa social media. Yan. Matapos nga ang ilang oras ng pahinga mula sa mahabang biyahe, syempre, in-enjoy naman namin ang dagat. Dahil nandito na rin lang kami, hindi namin pinalampas ang kinikilalang death pool ng Kabungawan. Binaybay namin ang beach sa loob ng 20 minuto hanggang sa marating namin ito. Pero ingat lang ha, matutulis na bato ang dadaanan nyo rito kaya naman siguraduhin magsusuot kayo ng sandals o aqua shoes kung lalakarin nyo ito. It's something like magkukumorang pools sa Siargao. Meron siyang mga parang pocket
Matapos ngang mamangha sa tinatawag na Kabongaoan Death Pool, bumalik na rin kami sa Kabongaoan Beach para i-enjoy ang isang napakagandang sunset rito. The cooking show with the Christian Sea for our breakfast. Yan. We have eggs, galunggong, tinapang galunggong, and kamatis. Preparing for a dive in Dasol. So, dahil hindi kami pinayagang mag-dive dito, sobrang babaw. Wala pa atang 10 feet. Lilipat kami ng area para mag-dive. So, ayan. Dive talaga yung pinunta namin dito and beach. Kaso hindi nga pwede dito sa may... Dito sa Kabongaoan. Ayun. Time to lipat. Diba, Neil? Nag-enjoy ka ba kahapon sa dive mo? It's a joke. White beach. Ayun. In-enjoy na lang namin yung beach. Time check, it's 8:27 ng umaga, Sunday. Papunta kami ngayon sa may Manok, dun sa may Dasol, kasi dun merong dive site. Na pinakamalapit from here sa Kabongaoan Beach. So, ayun. 11 kilometers siya from Playa de Luz, kung saan kami nakastay. Tapos, ayun. Wala passing biyahe, so may dala namang sasakyan. Go kami dyan. Hey guys, balita namin dirt road talaga dun. So, tignan natin kung ilang minuto o oras ang aabutin. We are currently here in Villa Manok sa Dasol, Pangasinan. So, ito yung shore niya. Yan. Yan. Medyo calm yung tubig and mas rocky yung shore niya compared sa Kabongaoan, and mas konti yung tao dito. At the same time, nung nagpalipad kami ng drone, napansin namin na parang medyo may mga dive sites na pwedeng languyin. So, ayun, later on, we will be checking on it. Ayan, chill nga siya, mas konti yung tao. Tapos, meron siyang environmental fee na 20 pesos na madadaanan nyo before kayo makarating dito. Then, parang may gate fee siya for May gate fee siya for Villa Manok na 50 pesos. Tapos, pagpasok nyo dito, parang may different compounds siya. There's Recuerdo 1, Recuerdo 2, and then, pagpupunta kayo doon, dapat magte-tent kayo ng cottage or ng tents. So, their rate starts at 1,000 pesos for for a tent. So, I don't know if that's for how many group of people na, pero parang yun talaga yung rate ng mga cottages. So, ayan siya. Ayan yung sa amin. Yung kulay nung sand niya, kapareho din ng sa Kabongaoan, pero parang mas fine yung doon. And then, ayun nga, medyo mas rocky siya dito. So, we're gonna be exploring. Konting lakad pa papunta sa Recuerdo 2 at langoy papunta sa floating cottage, mae-enjoy mo naman ang pagsisid sa isang shipwreck dito. 3 hanggang 4 na metro lang ang lalim nito. Everything I needed is in your eyes and in your mind. Maybe it's crazy to fall so soon. Give it all to you. Hey, hey. But I don't care what they say. Please promise me you'll stay, 'cause I'm not going anywhere. Hold me under the stars, 'cause what's mine could be yours if you want it. Baby, show me all that you are, 'cause tonight I'll be yours if you want it. You make me so bold. You make me so bold. You make me so bold.
There's no second guessing, I can be myself. You understand so well. Matapos nga ang ilang oras sa pagsisid sa shipwreck ng Balinmanok Cove, in-enjoy naman namin ang hindi masyadong crowded na beach nito bago kami bumalik sa Kabungawan. Pero tandaan, wala masyadong kainan at tindahan sa Villa Balinmanok, kaya magdala na rin ng baon para sa isang less hassle na beach trip. And pauwi na nga kami mula sa isang weekend getaway dito sa Pangasinan. So binisita nga namin yung Cabongaoan Beach and Death Pool sa Burgos at yung Balinmanok Cove sa Dasol. So these two are just 30 minutes away from one another and 6 to 7 hours away from Manila. However, wala pa ngang mga provincial buses na nagta-travel from Manila to Pangasinan. So the best way and the safest to get in here is through carpooling or yun nga, gumamit kayo ng sariling sasakyan. As for the travel requirements naman, don't forget to register at SPAS. I'm gonna be putting the link on the bio and then log into your account para makapag-request kayo ng travel permit. So, ikikiin nyo doon yung personal information ninyo together with the travel destination. Tapos, you need to secure a permit na kailangan yung i-print or i-screen grab. And huwag nyo kalimutan yung QR code. Then, bring it together with a valid ID then. So, those are just the requirements that you'll be needing. No swab test, no travel authority, no travel pass or medical certificate from barangay. Yun lang. So, since hindi nga sila nagre-require ng mga ganon, just observe social distancing na lang and wearing of face shield and mask, lalo na sa mga common areas. If you're going to visit Pangasinan, lalo na't dadaan kayo dito sa Sual, one of the things that you shouldn't miss is dumaan dito sa isang road kung saan naandito yung mga dried fish. Ito yung isa sa mga pinakamasarap na pasalubong dito. So, naamoy ka na siya. Tara, bili tayo. So, ito yung mga pwede niyang mabili. Ayan siya. Pinakita akong dried fish eh. So, ayan nga, maliban nga dun sa mga dried fish and dried stuff, pwede rin kayong mag-uwi ng longganisang alamino. So, meron din siya dito. Ayan. Nasa store na to. Sa DG Freelex Dried Fish, makakabili daw kayo ng longganisang alamino. Ayan. Dahil sobrang daming pagpipilian, may hilo ka talaga kung anong bibilin mo. So, kung hindi ka talaga makapag-decide, meron silang mga ganito. Yung mga naka-pre-pack na. Kasi iba't ibang klase. Ayan. Ano po? 100? 100 po? What? Guys, 100. 100! Yun. Ay, nagoyo ka. Ano? Pero hindi naman maubos yung ganyan. Ayun. Guys, 100 daw yung ganyang kahaba. Oh. Ayan siya bumili. Yun. So, ang technique ay per stall. Check mo muna. Started slow, like a tree grows out in the open. These things don't grow overnights long and get old in the morning. Nothing more can make it speed up. Nights are long and the day's getting shorter. Hold her close, farther to you.